kasamis! It's me again, DOCSAMMY, and welcome back again to my channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin all about eTravel. Ano nga ba ito? Who needs to register? How to register? And mga latest update about eTravel? Well, sa video nito, malalaman nyo. Kaya naman, if may upcoming trip kayo, palabas ng Pilipinas, or kung paparating kayo dito sa Pilipinas, well, make sure talaga na panoorin nyo ang video na ito. So first question, ano nga ba yung eTravel? eTravel is basically an online travel arrival or departure card. Alam nyo dati, sa papel tayo nag-fill out. Yes, naabutan ko yon. And talagang nakaka-consume siya ng oras. Imagine, pipila ka ng immigration pero before ka makakapila, kailangan mo talagang mag-fill out ng departure card. Also, kung paparating kayo dito sa Pilipinas, before din pumila ng immigration, kailangan nyo din mag-fill out ng arrival card. But nowadays, guys, digital na talaga lahat. Even sa ibang countries na napupunta naman, gaya sa Japan, Singapore, or sa Thailand, naka-digital na. So tayo din dito sa Pilipinas, digital na din yung ating arrival card and departure card. And also, ginagamit din ito ng Immigration, Customs, and Bureau of Quarantine para talaga organize ang border process. And mga Sammies, required talaga ito ng Philippine government if you're deporting or arriving dito sa Pilipinas for Filipino or tourist man yan, foreigners, kailangan talagang mag-fill out ng eTravel. And guys, the good news is free lang ang eTravel, wala siyang bayad, and anytime pwede kayong mag-fill out na to. Number 2 question, sino nga ba yung kailangang mag-fill out ng eTravel? So lahat, kailangang mag-fill out, lahat ng mga Filipino travelers na paparating or papalis ng Pilipinas, kailangang mag-fill out ng eTravel. Also, mga turista din guys or foreigners arriving here in the Philippines, kailangan mag-fill out ng eTravel. And yung mga kids din. So, pwede naman yung mga kids, yung parents nila, ang mag-fill out ng eTravel. And eto, when is the best time to fill out eTravel? Well, Sammies, you can fill out eTravel 72 hours or 3 days before your flight. Ako usually, nag-fill out ako a night before my travel para talaga hindi ko makalimutan. Pero minsan, sa airport na ako nag-fill out kung halimbawa nakaligtaan ko. Well, basta before kayo pumila sa immigration, dapat may eTravel na kayo. And next is how to register. Well, eto yung step by step on how to register eTravel. Number 1 guys, punta kayo sa browser nyo and i-type nyo eTravel.gov.ph. Another naman na way is mag-download kayo ng eTravel na app or eGov.ph na app. So personal experience ko guys ha, dito na ako diretso sa website nag-fill out ng aking eTravel. And guys, be careful kasi may mga site na nanghihingi ng bayad. Well again, free lang po ang pag-fill out ng eTravel, wala siyang bayad. So for example, if napunta kayo sa site na nanghihingi ng payment, well hindi siya legit kasi again, free lang ang pag-fill out ng eTravel. So for example, nasa mismong website na kayo, ito yung makikita nyo guys, and click nyo lang yung sign in. So pagka-click nyo yan, ito naman yung lalabas. So for example, if wala pa kayong account, well, i-click nyo yung create an account. So ito, kailangan mo ng valid address, which is ilalagay mo dito sa, ayan, email address, and then click to proceed, and then eto lalabas, need niya ng OTP. So, kailangan mong i-check sa iyong mail ang OTP galing sa eGov.ph. So, after inputting the OTP guys, eto naman yung lalabas, kailangan mong mag-create ng iyong password. Again guys, tandaan nyo yung password nyo ha, para hindi kayo mahirapan sa pag-login ng iyong eTravel account. And after nyong ma-input yung password nyo guys, eto na yung lalabas. Meron na kayong official na eTravel account, and dito nyo na pwedeng i-input yung mga personal details nyo, especially your trip details. After nyan guys, eto naman yung lalabas. So, kailangan nyo i-input yung passport number nyo, yung full name nyo, yung birth date, address, and mobile number. And i-save nyo lang yan guys. Kasi for example, if may upcoming trip kayo, dire-diretso na lang at hindi na kayo mag-fill out ng mga personal information nyo. So, next step naman ay flight details nyo. So, for example meron kaming upcoming trip which is 2 days na. 2 days yung trip namin. So, pwede na kami mag-register. So, eto yung kailangan nyo, yung inyong flight details, ano yung flight number nyo, saan yung destination, ano yung airline na sasakyan nyo.
And then after nyan, review and then submit, and then ayun na, makakarating na or makakatanggap na kayo ng inyong QR code. So pag may family members kayong kasama, halimbawa sa amin ng aking husband, well, dire-diretso na lang guys. Pwede kayong mag-add ng family members, and then kung ano yung flight details nyo, ayun na din yung lalabas sa kanya, and then pipirmahan lang, and after nyan, lalabas na ang QR code nyo as family. Dito, tag-isa pa din kayo ng QR code, pero napaka-convenient kasi isahang fill out na lang ang mangyayari sa inyong eTravel. So pagkalabas ng QR code guys, pwede nyo itong i-screenshot or i-download, and then ito na yung ipapakita nyo sa mga airport personnel na maghahanap ng inyong eTravel. And for example, wala kayong natanggap or loading yung internet connection nyo, pwede nyo namang i-check sa inyong email address yung niregister nyong email, kasi magpapadala din sila ng confirmation and even copy ng QR code nyo. So, paano nga ba gagamitin ang eTravel? Well, so far, hindi naman kami hinahanapan ng eTravel unless kung arriving na kami sa Pilipinas, especially sa may customs. Pero for example, sa airport mismo, upon check-in, minsan tinatanong nila yung eTravel if meron na. Also guys, sa pagpasok din before ng immigration, may mga airport personnel doon, chine-check nila or tinatanong nila kung meron na kayong eTravel. Kaya guys, I tell you, it's important na meron na kayong eTravel pag nasa airport na kayo para hindi kayo ma-delay or dire-diretso na lang at smooth na yung magiging process nyo sa airport. So, panibagong update regarding sa travel tax and eTravel, alam nyo ba na integrated na sila? So, kung mag-fill out na kayo ng eTravel, tatanungin din sa eTravel kung nakapagbayad na kayo ng travel tax. Kita ko sa screen guys yung nakalagay. So, eto, travel tax payment or exemption record not found. So, tinatanong din dito sa upon fill out ng eTravel kung nakapagbayad na ba kayo ng travel tax along with your ticket. So, meron kasing ganito guys, especially kung magbubook kayo, kasali na yung yung travel tax, and also kung sa halimbawa sa Cebu Pacific na pwede kayong doon na mismo magbayad. So, for example, sa atin na hindi pa, gaya ko guys, hindi pa ako nagbayad ng eTravel, pwede nyo naman siyang i-click na no. Tapos lalabas na no record na nagbayad ka talaga ng travel tax. So, dati may tatlong, nagbabago kasi guys, ang daming update regarding sa eTravel. Especially now talaga na integrated na yung travel tax. Pero, as of today is September 12, 2025. Ito na naman yung panibago at ito lang yung tanong. So, yung last kasi, tatlo yung options. So, ngayon, ito na lang yung tanong nila. So, ito, take note nyo siya. Ayan. Sobrang bilis lang mag-fill out ng eTravel, and make sure talaga na meron na kayo nito before ng travel nyo para smooth, convenient, and happy ang trip nyo. And that's it guys, that's everything you need to know all about eTravel and travel tax and everything na latest update about eTravel, and I hope nakatulong ang video na ito sa future travel nyo. And personal take ko guys honestly, convenient talaga yung eTravel, as in napaka-smooth na lang if nakapag-fill out na kayo ng eTravel. And if nagustuhan nyo ang video na to guys, don't forget to like and follow. Yes! And follow nyo ako sa aking socials, and also kung may upcoming trip kayo and kailangan yung mag-book ng hotels, don't forget to use my Agoda code, SAMMYAGODA. Ayan. Paano siya i-claim guys? Punta lang kayo sa Agoda app, and then punta kayo sa deals, tapos i-type nyo yung aking Agoda code na SAMMYAGODA, capital letter, and then i-check nyo itong checkbox na yan para ma-redeem nyo na siya automatic pag mag-book na kayo ng hotels. And of course, sa mga activities, don't forget to use my Klook code DOCSAMMYKLOOK for discount sa mga activities kung saan man kayo pupunta. And ayan guys, again, my name is DOCSAMMY, and see you again on my next vlog. Bye! Happy travel everyone!